Halimbawa, ang timbang nung gagamba mo is 39.6. Yun, mga gamba. Welcome back to my channel ulit. Magandang araw sa inyo. Yung mga hindi pa nakakaalam mga kagamba tungkol sa pag-prepare ng yung timbangan na sinasabi. Ano yon? Tinitimbang muna yung kuspuro. Ayan, may mga video dyan. Ginagawa. Halimbawa, ang timbang nung gagamba mo is 39.7. Tapos, ang kamats naman nun, 39 pa rin. Pero kung mas mababa ang point niya, match na sila. Basta para importante dyan mga kagamba, yung gramo niya, sakto yung point. Kaya mo na kung mas mataas yung isa o mas mababa sa'yo. Ganon yung mga kagamba para mas mabilis yung ulutan. Ganon yung tinitimbang yun. Yun ang tinatawag na timbangan. Hindi mo makikita yung kalaban mo. Kasi ilalagay lahat sa puspuro yun, lalagyan ng mga numero yun, tsaka pangalan. Kung ilan yung timbang no nakalagay sa ibabaw. So, bawat puspuro, titingnan mo na lang kung ilan grams yung isang puspuro, imamatch mo na lang silang ganon. Pagtapat-tapatin mo na lang. Yun na, yung ganon lang kabilis magagamba. Pero medyo matagal din ang maggagawa ng ganon. Pero mas mabilis pa rin siya kumpara doon sa ulutan. Kasi ang ulutan kasi, minsan umaayaw. Ganon. Minsan naman yung isa, ayaw naman magpalugi. Pero yung timbangan, sureball na yon na talagang hindi na maawat yun. Tuloy na yun mga kamba. Pagka 28.7 tapos 28.5 yun, match na yun mga kamba. Kunti na lang. So hindi magkakalayo. Ngayon, kung butchog sa'yo, may example pata niya, ayun. Lugi ka dun. Pero hindi rin. Minsan pag maliit, natatalo niya yung malaki. Depende na lang din sa pati pagbitaw. Mayroong technique din sa pagbibitaw. Expert dyan si Kasapi. Yan, kung gusto nyong malaman sa kanya paano magbitaw, magpaturo yan, tuturuan kayo nyan. Saka yung White Devil mga kagamba, kay Kasapi kayo kumuha. Yung White Devil load na yun is tested and proven na yun mga kagamba. Kaya kung kailangan nyo ng load, yun na lang, White Devil na lang, huwag na kayong gumawa. Kasi yung iba, mayroon pina-promo sa akin dito, yung niya, ay namatay yung gagamba nung niludan ko, potres. Imbis na lalaban, kumulubot siya. Wala, namatay siya. Tinisting ko lang, hindi naman ganun kadami yung pinainom ko sa kanya. Pero pag tumatagal pala yun, yung load na yun nakakamatay. Kaya iba pa rin talaga yung White Devil ni Kasapi, yung kay Spider Channel PH. Yun, yung nakita nyo yung mga video dyan mga gamba, ganun ginagawa sa paano mag-prepare ng timbangan. Ngayon naman, yung mga hihingi ng gagamba dyan, punta na lang dito. Tapos ang gagamba ngayon mga kagamba, ito na. Ito na tayo, ang gagamba ngayon ay bitin na. Dahil nga, sabi ko nga sa inyo, hindi lahat ng panahon ay maraming gagamba. Ang gagambang Pangasinan mga kagamba, nung isang araw, mga siguro mga lima o isang linggo na nakakalipas, ang gagamba napakarami. Ang isang tao muhuli ng 300 hanggang 500 sa loob ng 3 oras. Ngayon mga kagamba, ang nahuhuli ng isa sa 5 oras, 80 piraso lang, minsan 50 piraso lang. Bakit? Hindi naman naubos yung gagamba nung nanghuli sila, ang dami pa rin. Pero bakit nawala? Yan ang tanong. Bakit nawala na yung mga gagamba? Hindi naman maubos-ubos yung mga nakaraan. Kung dumating nga dito, 10,000, kung maparating sila, napakamura ng bigay nila. Ayun. O ngayon, wala nang gagamba. Ano gagawin mo ngayon? Mag-a-adjust ngayon pataas mga gagamba. Kaya hindi ako masyadong bumababa doon kasi wala rin naman kita mga gagamba. Magpapagod ka lang Kita ka ng 10 piso sa isang box.
So, nagparating ka ng 4,000, 400 lang ang kita mo, mga gamba. Ay, paano naman yung kaha mo, napalitan ng bulok, bago yung kaha mo. Namatayan ka rin. May mga namatay, pinalitan mo. Ganun, mga gamba. Kaya halos, ano lang yun, break even lang yun. Mabinta mo lang yung gagamba mo. Masabi lang na may gagamba ka. Ganun, ang kumita doon, mga reseller. Kasi piyanasan nila ng mas mataas yun. Piso yata ang kita nila bawat isa. Kaya mas kumita yung mga yun. Ngayon naman, yung sinasabing gabaldon, huwag kayo mapapaniwala mga gambang gabaldon. Walang gagamba ngayon sa gabaldon. Sa mga susunod na araw, pag nanggaling ka doon, bibidyohan ko yung lugar. Wala doon. Walang gagamba sa gabaldon, mga gagamba. Ngayon, walang gagamba sa gabaldon. Kasalukuyan ngayon, nagpe-prepare sila ng palay para tamnan. So, wala kang makita, putik iilawan mo, ano makukuha mo gagamba doon? Papaniwala doon. Galing sa Pantabangan yun, saka sa Bungabon lang yun, sa Nueva Ecija lang yun. Doon lang sa gilid-gilid yun, sa paanan ng bundok ng Sierra Madre, nandoon yung mga yung mga balagan. Doon lang iniilawan niya mga gamba. Pero yung sasabihin gabaldon, walang gagamba sa gabaldon ngayon. Pinagluloko lang kayo. Nawala kayo sa akin. Nakita ko yung gagambang sinasabi nilang gabaldon, hindi gabaldon yun. Nahuli lang sa balagan yun. Mga gagamba. Alam ko kung saan galing yun, hindi gabaldon. 100% hindi gabaldon. Dahil ang gabaldon, kilala ko yun. Nung panahon na nakakuha ako ng gabaldon, ang tinanim kasi doon, sorghum. At saka maraming balagan. Yung time na ganito, marami. Pero ngayon, natumba lahat kasi nung nakaraang bagyo, yung mga balag nila. At saka, na sila, malaki na kasi gastos sa balagan ngayon. 100,000 ang gastos sa balag. Kaya yung iba, tinamad na. At saka yung sorghum, wala na masyado nagtanim doon, mga kagamba. Okay, mapapaniwala. Anong line ang pinapalabas? Tagalog. Basta norte yan, papuntang norte, Central Luzon. Tagalog yan. Tagalog is Tagalog. Wala nang mga linya-linya yan. Kasi pare-parehas lang naman sukat niyan. Pare-parehas ang edad niyan, mga kagamba. Ganon yan. Yung iba, nanlilil lang pa para lang mabinta gagamba. Walang ganon. Pag sinabi ko Gabaldon, papakita ko sa inyo yung bayan ng Gabaldon na doon galing gagamba ko. Ganon yan. Hanapan nyo sila ng prueba na galing talagang Gabaldon yun. Pakita nila yung videohan nila yung lugar na galing sila doon. Yun, para mapatunayang Gabaldon. Saka, wala naman pinag-iba mga gamba ang Gabaldon dyan sa sa Pangasinan. Ganon din yun. Pinagkaiba lang kasi pag maisa ng pinag-ilawan mo na pinagpitasan ng mais, puro dilaw yan. Pero pagka yung pinag-ilawan mo mura pa na mais na medyo pagulang pa lang yun, iba-iba kulay nun, maraming tigre doon. Tigrihan yun. Sa mga damuhan yan, maraming tigrihan doon. Huwag papaniwala na sinabi Gabaldon ka agad. Wala yun. Hindi totoo yun. Wala silang prueba. Walang proof, mga kagamba, na galing talaga yun doon. Gabaldon. Maigi pa pag ako ipapakita ko yung bayan kung saan ako galing. Yun, doon galing talaga yung gagamba. Pero yun, galing sa Pantabangan yun. Kilala ko kung sino yung nagbigay nun. Gagamba. So, ngayon, yung gagamba, mga gagamba, dati, yung presyo ko yung pa rin. Hindi ako nagbababa kasi wala namang kita. So, kukuha ka man o hindi, wala kang pakialam. Kasi nga, papagurin mo lang naman ako Di ba, mga gamba? Magpapagod lang tayo. Buti ikaw, dahil reseller ka, kikita ka. Ngayon, kung gusto niyo mas mababa presyo, punta kayo rito. Pero pakitain nyo din naman ako. Kasi mahirap naman yung 10 piso lang kita ko. Kawawa naman ako. Wala yung pa binibiyahe ko. Sa mga susunod na araw, mga gamba, mag-unboxing tayo. Ila-live natin sa YouTube yung unboxing natin sa mga susunod na panahon. Kaya abangan nyo, magpo-post tayo ng unboxing ganitong oras. And then, sa YouTube channel natin, dito sa YouTube channel natin, abangan nyo live, mga gamba. Alright, so shoutout sa'yo, Kasakmal. Punta ka rito, bigyan kitang gagamba. Shoutout sa'yo, Spider Dog, Kadagit, Jason Webb. Hindi pala umating yan noon. Si Gagambrak, si Black Hunter PH, si Kabinom, si Gagamblers, si Kapalita. Sino pa ba itong mga pumunta ng Andyan, makikita nyo dyan sa video kung gagambang pula na kinawit ko. Nandyan sila lahat.
So yun mga kamba, maraming salamat hanggang sa muli. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at suportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga Doc.